magod niya ang bakit. Nay sa Jollibee mga badi. Kaya nakakontra rin niyo. Nakita yun may siyang kontra. Araw. Kontra na ako. Ano yung kontra? Kuhaan ko manig-ingat ka sa gaya. Awang ipa Jollibee. Kontra kami ani. Nagkaya tubang. Sa Jollibee. Ay, pa Jollibee sa niya akong kontra para na isuka. Jollibee. Away ka ba? Pala away gini. Ako sa pa Jollibee, pala away kayo. Kasi sa 100 ka burger ka. Ano yung Jollibee kaya may limuta ka. Kani lugar na make up. Na make up. Hindi pwede na lipstick lang. Kabalo na daw siya ng lipstick. Guys. Pwede lipstick lang. Pero ko salig sa akong naong mo eh. Ganing ari na akong naong. Mga saligan na pwede nga naong. Mabot lang ani akong kauban. Jollibee. Hindi na lang yung kuya. Ay, makaiba lang. Naman na dito sa movie. Pizza para sa price, dili para sa Jesus. May butan na yun. Jollibee. bagay kay lain ka. Ay, ano siya. Dili mo sa buhay. Isip ko sa buhay. Bukaan sa Jollibee. Sige ito. Anong yawang nga sa lumunting? Ah, ito pala yung preso ito mag-ilang. Ano man? Namatay na. Ano makapatay man? Ano yung Jollibee, sir? Taga-bukid na gini, pero ka-Jollibee man na gini rin. Ngayon kay taga-bukid ni, ka-Jollibee man na gini. Ay, pag taga-bukid ito may, pero wako, may wako. Taga-bukid may, pero juraan man may. Banana makeup.
dito ang kaka-ipahitin mo. George. Jesus. Bakit ang pangalan? Dog. Si George.